2:37 in the morning. Oh my God. Makita mo yung 2:37. So for today's video, we are doing the 3 a.m. challenge. And for today's outfit, tada! I look so very cute. So bagong gising ko lang at pagkatapos dito, magpupunas muna ako at magtututbrush. At punta na kami sa meeting place kasi sabi ko na we are doing 3 a.m. challenge with a twist. So right now, I am here at our bathroom, mag-iisa at ating gabi 2:38. I am very scared. So mga kazems, keep watching lang at huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Thank you mga kazems. So magpupunas muna ako at magtututbrush. So mga kazems, tapos na ako magpunas at magtutbrush. At ngayon, pupunta na ako sa meeting place namin. So, nandito na ako sa aming hindi ginagamit na banyo at lalabas na ako. Ang hirap. So, oh my God mga couzims. So, ako ang una na pupunta sa aming meeting place. Papalitan ko muna yung tsinelas ko. Nasaan na sila? So, ako yung una dito sa aming meeting place. Dito sa aming payag. Payag ba ko? So, I am waiting for Kuya Lolong at Ate Rai at Ate Niknik. So, oh my God mga kazan, ako lang mag-isa dito. Sobrang, I'm super scared. Sana walang makuha na hindi ka mukha. Ay! So, ang tagal talaga nila mga kazams. I'm so scared na. I'm so scared na talaga. Oh my God. Ano yun? So, nakita ko na si Kuya Lawrence. So, hi Lord. Good morning mga kazams. So, time check, it's 2:30 in the morning. So, good morning. Kakagising ko lang, no? So, magpe-prepare muna ako. See you! Good morning mga kazams. So, tapos na ako magsipilyo at i-flex ko muna ngayon ang aking matindi. So, mapapansin nyo na terno ang aking kasuotan ngayon. Excited na talaga akong gawin. So, maya-maya malalaman nyo mga kazams. So, ayun na nga, pupunta na ako sa aming meeting place. So, see you there! Hello! So, hello, Shay! So, kami yung... ako yung pangalawang pumunta sa aming... So, mga kazams, babalik muna ako sa bahay kasi
Nakalimutan ko kumuha ng tripod. So, dito yung aming meeting place. So maglalaro tayo mamaya. So, medyo tulog pa si Marj at yung ating director. At medyo maingay na rin yung mga aso dito. So, babalik kami. Bye-bye. So, mga couzims, pagplanuhan namin na pumunta na lang sa bahay nila Marj. Nick at Ate Rayra, ang producer. So, let me use my flashlight. Oh my God, napalo. Medyo madilim talaga. Wala ako nakita. Teka muna kasi. So, dito tayo magdala kasi dito yung room nila Marj at ni Ate Cherry. Ay? Ate Ray? Ate Nick? Tinek? Happy 3 a.m. Happy 3 a.m. So, time check, it's 2. At wala pa kayo dito. Sabi niyo 2:45. So, medyo nabilar kami. Medyo napuyat kagabi. Kasi marami kaming ginagawa buong araw. So, aantayin muna natin sila kasi 2 ano yun? In Jesus' name, ano yun? Nakikita mo ba yun, Paul? Ay, aso! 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 So, mamaya na. Bye-bye! Takpan mo. So, ngayon lang ako nakabangon. My God. Nakakaantok pa. Okay, time check is... Okay, hindi na... Beer. Ano akong vlog? Ano ba to? Hindi talaga... Okay, 2:49 guys. So... malapit ng 3. Good morning, everyone. Good morning. So, siya yung pinaka-late sa mga Talagang gusto Pati ko na rin pang yung director matulog. namin. Gusto ko pang... Ay, kanina lang siyang gumising ako ng gumising. 2:10. Hindi ako gumigising. Kasi antok pa Talagang ako, so inaantok natulog ako. pa ako. At nakita ko sa messenger natin na 2:45 yung time. Ang tawag yun? Call time. Yung call time kasi, oh my God. So, natulog muna ako at gumising ako ulit pagka 2:30. Flex yung outfit ko, pero mas bet ko talaga yung outfit ko at first. Kaso hindi natuloy yung first namin na shoot sa 3 a.m. kasi umulan. Nabasa yung mga flag namin. So, nagsimula kami ulit gumawa ng flag. So, my outfit for today is a combination of their outfits. Wow. Outfits ni Shane is yellow and kay LOUR naman is pink. So, I'm wearing... Wala na yung binamor kay Fundo. Ako nag-content. Let's go. So right now, we are at the MARJ's place. And we are waiting for them to start the challenge with a twist. So, keep watching lang. Stay tuned. So, ako naman, excited na ako kasi ito yung pinaka-favorite at pinaka-request na vlog na gusto ko talagang gagawin kasi napaka-challenging slash feels. Diba? So, let's get it on! So, time check po. 2:56. So, lapit na po talaga mag-3. So, arat na! Hey, boys and girls, it's Shane, your sugar cane. Hey, sitting in front of you is delectable, congenial, pretty delicious. This is LOUR, your chicken ting. Welcome to the Couz Jam. So,
So for today's video mga couzims, we are going to do 3 a.m. challenge with a twist. So mga couzims, yung challenge namin may twist sa hating gabi. Ay, hating gabi ba kayo? So may twist. So aalamin natin yan sa ating director at magpapaliwanag siya kung anong klaseng twist ang kanyang gagawin. Yes! So mga couzims, currently we're here at our assembly place. Yes. At our peanut tree. It's already 3. Sige. So it's 3. So sisimulan na natin. Let's get it on! Ano ba na? Kata na, Gray? Basta kayo. So mga couzims, we are going to start the challenge in 3, 2, 1, go! So maghanap ng kami ng mga Magsisimula ako maghanap dito sa aming malapit sa amin. So, baka dito. Ano ba ito? Kulay pink kasi yung na-assign sa akin. So, color yellow yung sa akin. So mga kazem, sorry for the camera kung medyo hindi siya lighty. Charot lighty. So, honestly, hindi ko alam kung saan ako pupunta. So, wala pa akong at this point mga kazem, wala pa akong nakikita malapit sa aming bahay. So, saan nga ba? So, saan nga ba? Oh my God. So, nakakuha na ako ng isa mga kazems. Kasi yellow yung flag sa akin. So, 1 flag. Oh my God, paano to? So, 1 flag mga kazems. Paano to? 1 flag. Let's find more. So, ayun. Na ano ng flashlight ko. Pero paano ko natatakot ako? So, honestly, paano ba to kunin? Hindi ko alam. Diyos ko po. Ayun, may isang flag na ako, guys. Ayun, pag-istorya. Kung okay. Talagang nakakatakot, guys. Pero laban pa rin. Oo. So, dito na tayo ilashing. Agray! Ang sakit ng likod ko. So, wala pa talaga akong nahanap. So, sana meron talaga akong makikita dito, no? Oh my God. So, meron akong nakitang flag na hindi sa akin. So, currently po, isa pa po yung nakita natin. Talagang nakakatakot talaga. Hindi ko alam saan ako maghanap na. Oh my God, it looks so horrible. Pero laban pa rin tayo. Hindi ko talaga alam saan ako maghanap kasi natatakot ako sa paligid kasi ang ganan. Pero laban. So, wala talaga ako nakita. Hindi ako magaling sa paghahanap ng mga flags. Ito kong challenge na ito kasi malamig at medyo horror feels kasi
So, saan ba ito? Hi, Nay! So, this is our nanay. Hi, nanay! For the second flag here. So mga couzims, we already have 2 flags right now. Sumagas muna sa professor. Professor, kailan? Ah, ano ba yung flag? Ay, tawag yun, how much yung flags? So, we're going to find 5 flags. So, 3 na lang sa akin. May ganun club eh. So, mga cousin, Aray. please help me. Parang hindi sa akin. Sa'yo. Oh, sa akin. Oh my God. So, wala talaga ako nakita kay this. Saan na ba? So, cousins, thank you kay Ate Marjan kasi nakita yung 3, pero sa akin talaga yun. So, 3rd flag. So, 2 na lang sa akin, cousins. Let's going to find more. So, yung short ko, hul-hul. Kuya lang wala kapag nakita. Meron ako nakita sa color pink, di ba? Oo, meron ako nakita. So, hirap na hirap ako, guys. Isa pa lang yung nakita ko. Ang gagawin ko. Hindi ko talaga alam saan ako maghahanap. Sa laban na pa rin tayo. No? So mga couzims, nahanap ko na rin ang first vlog. Maghahanap ako ng 4. So see you. So mga cousins, time check. 3:12. Bakit di siya ma-focus? It's 3:12 in the morning. Hindi talaga siya ma-focus kasi so it's 3:12. 3:12. So, ang natitira na lang naming minutes is 18 minutes na lang po. So, tamang lakaw-lakaw ako lang ito. So mga couzims, isa pa talaga yung nahanap ko kasi hindi ako marunong sa paghahanap. So, kagalingan ko na lang. Hindi ko talaga alam kung saan galing. So, meron nakita na ko dito mga cousins. So, I find one. Kuya lang, may nakita dan? Okay, at this hour talagang inaantok na ako, be. Nara siya. So, nandito na aking pangalawang vlog na medyo sticky. Ano bang nilagay nila dito? So, let's go! Chinek ko kanina, tapos ganyan ang nakita ko, hindi ko ginanyan. Ayan. Oh, may... Yellow green man eh. Kasi yellow green. Green kasi to. Colorblind. Ang ganda mo sa camera, Mar. Nandito na pangalawang vlog! So, medyo maingay na mga aso dito. So, kukuhanin na natin. Nakita ko na talaga, pero hindi ko makuha. So, nandito ka pala, Shems. So, nakadalawang flag na ako. Ay, 3 flag na talaga ako. So, 2 na lang. Bulayin ba kinimuguan? Ang ingay-ingay mo para kang tae. Yay! Ayan na, 3rd flag.
I found the final piece! Yes! Oh my god, may mga. And I am the winner! So let me count the 5. 1, 2, Hello. Pagdali yan. 3, 4, 5. 5 flat. Thank you, mga Bilisod. kasama. Nakuha ko Nakuha ko ngayon ay 3 flags. Nako, Couzim, ay yung full flags. 5 Ako? flags. 3 lang po. Unang-una, Couzims, 3 AM challenge. Nakakaantok pa talaga yung pagising mo sa umaga. Kasi kanina ka talaga pagising ko. Kaya sarap lambutin yung kamot. Yung unlan ko, yung kumot ko. Like ganito. Yung crush mo. Ganito. Yung talaga, yung talaga mafe-feel mo sa kumot. So ako, kailangan mo talaga ng tamang tulog kung gagawa ka ng challenge na ito kasi Accurate. yes, kasi nakakapagod kasi napagod kami buong araw bago namin gawin yung challenge na to. At kailangan mo ng maiging panahon para pagplanuhan nito kung itutuloy niyo pa tong challenge na to. Pero laban lang tayo kasi napakadilim, napakahirap ng challenge na ito. Rain or shine. Nakakagutom din kasi yung oras na ito nakakagutom. So, sa side ko naman guys, grabe talaga yung pag ganun sa akin ng ate ko kasi ang hirap kong pukawin. Ay, ang hirap ko kasi So, talagang ang hirap ko gisingin guys. Shout out sa mga talagang gumigising sa akin. Ang hirap ko gisingin. Gumising lang ako nung lumating na sila sa bahay. So, ayun. Napugos talaga ako. So, yung basher na dito sa kilid. So at this point, we are going to thanks our one and only supporter in Basher, So, Ate nandito siya. Marj. So, Marjorie. Ate Director. Special. Ito, Od. Mar, pakita ka, Mar. So she's very shy. So, Special thanks po kay Marjorie Tenorio. at saka kay A special Cherry. thanks sa aming mga bahay kasi walang hindi kami kinasabahan. Hindi kami pinalagpunan. Shout out po sa mga magulang namin. At sa aming pinayagan compound. po kasi kami. Dito po sa aming area is So shout out to Ate Jetsy's Madilim. house. Ate shout out po sa ate ni Lolong. Na Ate sinasabi Lolong. niya, makikita kami wakwak. Wakwak. Kami- Bakbasin. Hindi kami naniniwala kasi mas malaki. Shout out to Paniniwala Zandy's namin. house. Shout out to Mami Gaga's house. Shout out to everybody's house. So, hindi sobrang layo yung mga bahay namin dito. Magkadikit-dikit lang. So, congratulations to Shake! Yes! So, magaling siya maganap. So this is my napaka. third time to win this challenge. 3-0-0. Uy, Equal tayo. Ay, equal tayong dalawa? Hindi tayo equal, di ba? Yung sa charades. nagkakalimutan ko lang sa matutulog na ako. Nice. So, Couzims, thank you for watching this video. Kung nagustuhan nyo, thumbs up, subscribe, click all the click buttons. Sayang ko ito. So, thank you mga Couzims. Good night. Good morning. God bless Good you morning. all. Good morning. I hope nakatulog kayo ng maaga. Ay, Magpapasalamat kami kay Ate Sheila Sheila Maraon. Maraon. Thank you, Ate Lala, for thank you requesting for requesting this. this video. Pero marami talang nag-request si JK. Basta marami talaga guys. 3 AM challenge accepted.